ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming salamat. Lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakipbutas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, call and tits. Tawagin niyo na lang po akong Michael. May kalandian. Hindi ganon. Dito po sa Marikina City. Basta taga Marikina. Babaero. Hindi. Taga doon ba naman yung bus natin? Isa po akong single parent. Five years na po nung iniwan kami ng anak ko. Yung nanay niya, yun, nag-asawa ng AFAM. Si Melissa. Noong una po ay nahirapan akong tanggapin ang katotohanan na ayaw niya na sa amin. Sabi mo kanina, bata pa lang ako, iniwan na ako ng anak ko, ng nanay ko. Anak ko, sabi mo. Mali, sabi mo kasi maaga ka palang iniwan ng anak mo. Ng asawa. Asawa yun. Pinatalo pa sila dito, guys. Subalit, hindi po sila nagkaanak nung AFAM niya dahil may edad na rin. At para daw makumpleto sila, gusto na nilang kunin ang bata sa akin. At umuwi nga sila dito sa Pinas. Sinabi niya, ipapasyal niya lang daw ang anak namin. Kaya, sige. Nanay niya pa rin yun eh. Hinatid ko yung anak ko sa hotel kung saan sila nagstay ng kanyang AFAM. At doon na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Salamat anak, sa... bless ka sa mami mo. Salamat sa pagpunta, ha? Jinjin. Hello po. Happy ka ba? Kasi nakita mo si Mama? Papa. Nag-usap na tayo. Mamamasyal lang naman kayo. Hi! Introduce me. Jordan. Jordan, I want you to meet my beautiful daughter, Jinjin. Jinjin, Hi, this is your Jinjin. Papa, Jordan. I have something for you. Hi, Papa Jordan!
You Papa should give. Jordan! You're Papa active, Jordan! huh? You should give. You're my Active. Papa Jordan, and this is my super Papa Michael. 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 Jordan! Jordan, please meet Michael. Jordan. Michael Jordan? Oo nga, no? Oh, yeah. Basketball player. Anyways, Michael is a good basketball player. He used to play in a team when he was younger. Do you still play, Michael? Ha? No, you're Jordan. Yeah. Do you Ba't still mo ko play, Michael? Ba't mo ko ini-English? So that Jordan can understand. Naglalaro ka pa ba? Badalang na lang. May busy na sa trabaho tsaka sa bata. Naglalaro pa po siya. English. He still plays, Mama, in a basketball team. Actually, there are many girls. They are a fan of Papa. Basic! How about you, Papa Jordan? What's your pasalubong? I brought you, Barbie! You play Barbie? No, I'm a big girl Convert to money. Yes! Oh my God! I love Barbie and money! What? Ikaw talaga, Jinjin. Napaka-joker mo talaga. You know what? This is how Jinjin really, in real life, she is like very lovely, lovable, and jolly kid, and very active daughter. So, Jinjin, you want to order more food? What do you want? Ikaw, sige na, Michael, order ka pa. Hindi. Okay na. Mauna na ako. Anak, kumain ka na lang dyan, ha? Papa. Sige na. Kain ka I na want dyan. to be with Papa po. Can we go? As all? Like Anak. 1, 2, 3, 4? I will be, malulungkot po ako, Papa, kasi hindi ko kaklose yung yung ampam ni Mama. Don't you worry. I'll take care of you. I'll give you money. understand? You Money. You want understand? money? Oh my God! Papa, take care! Take care, Papa! Okay, don't worry. I'll be happy. Papa! Okay, don't sundo me yet, ha? Until I say. Sige, Huwag mo muna po ako sunduin hanggat di ko sinabi. Nag-e-enjoy pa ako kay Mama tsaka kay Papa Jordan. Right, Papa Jordan? Oh yeah, let's go. Let's eat. It's buffet. Ha? Let's go. Okay. Let's go. Papa Jordan. Papa Michael. Wait ka na. Oh, sige, alis na ako. Ayo. Michael. Let's go. Let's eat. Michael. Pwede tayo mag-usap dun sa may exit ng Hindi. Dito na kasi umalis na rin naman sila. Nagkumukuha na ng pagkain. Tsaka hindi na ako kain. Busog pa ako. Tsaka ganun baka ba? sabihin mo, pumunta lang ako dito para makalibre. Ano ba yun? Michael, habang nagbabanding sila, eto, 20,000 para sa pag-aasikaso mo kung ano man yung mga kailangan mo sa bahay. Hindi ako kailangan ng pera mo. Ano ba talagang gusto mo mangyari, Melissa? Nananahimik na kami ng bata eh. Sige, bago sila bumalik. Michael, seryoso naman ako. Teka. Sinabi mo, hiramin mo yung bata, ipapasyal mo. Oo, pero 3 umpisa weeks pa ka lang dito. to. O, sige, okay lang sa akin. Bakasyon naman eh. Okay? Sige, pahiram ko yung bata. Hindi lang sana Hindi ko pagdadamot, hindi pero hanggang doon na lang yung usapan natin. Ha? Okay? Sana maintindihan mo na Sige na. Next time na tayo mag-usap kasi Michael. may trabaho pa ako. Nagmamadali din ako. I-enjoy mo muna kasama yung anak mo. Okay? sige.
Nakakamiss naman yung bata. Sana okay lang siya. Hinayaan ko munang i-enjoy ni Melissa ang anak namin, Colin Tits. May karapatan na rin naman siya kahit papano. Pero, namimiss ko na yung anak ko eh. Halos 1 linggo din nawala sa akin. Kaya sinundo ko na po si Jinjin. Anak, okay na yung gamit mo. Papa, what's up? Ikaw yung disera ka na, ha? Jinjin, mamimiss kita. I'm gonna miss you, but soon I'll be with you in the US, okay? I bring you to Disneyland, a very big... I want to go there, Papa Jordan! Okay. And where else? Where else? Anywhere in US, I'll bring you, okay? Oh, I want that. And I want to go to Hollywood to see Taylor Swift. No problem with that. Really? We will Yeah. watch her concert? Watch her, yeah. Yes. Oh, Okay. Okay, we will watch her in a big place while she's singing All Too Well 10 minutes version. Even 20 minutes. Okay, it's okay. Huh? Papa Michael, I don't wanna go home. Uwi muna tayo kasi may isikasuin pa tayo sa school mo. Yeah, I need to... Papa Jordan, sorry, I need to leave you. I know you don't want me to leave, but I have school and I need to study well because I need to... Don't worry, I'll send you to a very good school in US. Okay? Don't worry. No, but I love Papa Michael eh. Anak, mag-usap lang kami ng mama mo saglit, ha? O, doon muna kayo. Okay. Papa, I want to uwi na. Bilisan niyo yung usap ni Mama. Okay. Michael. So ano yun? Sobrang kulit ng bata. Tuntua ako. Salamat sa pagpapalaki mo sa kanya. May bibigay nga pala ako sa'yo, 100,000. Michael, Ano yan? kasi... didiretso na Suhol? kita. Hindi. Ano yan? Natuwa kasi talaga si Jordan dahil napakabait na bata. Sabi ko dahil sa pagpapalaki mo yan. Tapos, nadali Alam niyo? mo naman na hindi kami magkaanak ni Jordan, Kasalanan diba? ko ba yun? Karma na sa'yo yan. Hindi siya yung may problema eh. O di, kaya nga. Oh, tapos, Dadali na sana namin si, kukuhanin namin si Jinjin. masaya ka. Masaya kayo. Tapos mo kaming iwan, babalik ka, tas kukuhanin mo na lang basta-basta yung bata. Ano naman, yun? anong kinabukasan na mabibigay mo sa bata? Oh, bakit? Kaya Wala. mo naman siya buhayin Hindi mo na. kaya. Kung nga hindi kita bibigyan, hindi mo magkakaroon ng maayos na damit yung bata eh. Kasi ambisyosa Nagkukwento. ka. Kasi ambisyosa ka. Ambisyosa. Siyempre kasi may ambisyon ako kaysa sa'yo, wala. Kontento ka na sa kung nasan ka ngayon. Pag dinala ko yung bata sa US, magiging maganda kinabukasan yan kesa sa'yo. Ano magiging gusgusin? Nagkukwento nga yung bata eh. Binubuli siya kasi yung ulam niya araw-araw itlog. Ha? Sa akin magbe-bacon yan. Sa akin mag-ham and egg yan. Hindi mo alam ang nangyayari dito. Kaya, Hindi alam? Kinukwento nga ng bata. Hindi nga siya nakakapag-soft drinks. kasi hindi ko siya pinapainom ng soft drinks. Hindi mo kasi kayang ma-afford yun. Hindi mo Alam nga ko yung kaya bata, madala hindi magsasabi sa ng fast ganyan. food yung bata eh. Na pagja-Jollibee mo Bakit? ba? Healthy ba yan? Gulay kinakain ng anak ko. Gulay kasi mura yun. Hindi ako papayag. At ano to? Hindi ko kailangan ng pera. Kailangan mo Binabayaran yan. niyo ako? Sige na, Michael. Pumayag ka na. Pasensya Ano? ka nang kung marami Sa ako tingin mo, nasabi. binibili mo yung bata? Hindi ko binibili. Anak ko yan! O, anak mo? May karapatan ako dyan! Oh! Pero nung umalis ka, iniwan mo kami, nag-asawa ka ng apam. Ano? Ito yung plano ko. Pag nakapag-asawa ko ng afam, makukuha ko sa'yo kasi wala akong kinabukasan sa'yo. Isipin mo yung kinabukasan ng bata. Magka-college yan sa maayos sa university doon sa US, sa California. Hiyahay kayo. No, hindi ako papayag.
Ano, kaya mo bang gawin yung ginawa ko? Hindi. Wala akong Kasi wala pakialam, kang kasi pangarap. ambisyosa ka. Kasi ambisyosa ka. Okay Ambisyosa na ako. talaga ako. Oh. Proud ako. Bahala ka. Pero hindi ko ibibigay yung bata sa'yo. Kakainis ko lang, Tits. Pero napag-isip-isip ko rin naman kung ano bang magiging kinabukasan ng anak ko kung dito lang siya sa Pilipinas. Kaya, nung malapit nang umuwi yung nanay niya, anak, makinig ka. Umiyak. Papa, bakit? Papa, Para sa'yo din to. Ayoko pa. Di ba, Ayoko gusto pa. mo ng maraming toys? Gusto mo ng maraming laruan? Pero Papa, kahit makinig ka po sa akin, pagmura lang yung toys ko, pero nakikipaglaro ka sa akin. Kahit mura lang yung toys ko, si Mama po, binibilihan niya ako ng mamahal na toys, tsaka si Papa Jordan, pero nagkikis-kis sila sa gilid, di nila ako nipiplay. Hindi nila ako nituturuan. Ikaw, nituturuan mo ako magbasa tsaka magsulat. Tsaka pumupunta sa school ko. Si Mama po, lagi sila nagkikiss ni Papa Jordan. Yung talaga yung pantay. Kasi nakikita ko. Huwag mo nang sabihin, naiingit ako eh. Papa. Baka i-kiss ko rin yung mama mo. Hindi. Anak, para sa'yo naman yun eh. Kung gusto mo, para sa kinabukasan mo, mas magiging okay yung buhay mo sa Amerika kaysa dito sa akin. Pinamimigay niyo po ba Hindi, ako? siyempre. Pinapapili kita, anak. Papa, ayoko pa. Kinausap ko naman yung bata eh. Baka binudol Hindi. mo. Asan yung bata? Oh, yan. Eugene. Hi, Mama! Oh. Sinasabi ko sa'yo, Mama, salamat sa lahat ng tulong mo. Tsaka sa love na pinapakita niyo sa akin ni Papa Jordan kahit hindi ko siya nitunay na apa-papa. Pero, mahal ko po si Papa Michael. Tsaka, kawawa naman siya pamangkin siya sa dito sa bata pa lang po ako pero nakita ko po na siya yung totoo nagmamahal sa akin. Kayo po ni Papa Jordan lagi nagkikiss. anak, huwag mo nang manahin yan. Pero pag si Papa Michael, yung attention niya po na sa akin, hindi siya nagsa-cellphone. Ikaw, Mama, lagi ka nagsa-cellphone. Kahit, Shh. Anak, tama na. Papa, ayoko po. Ayoko po kay Mama. Ayoko po doon. Malulungkot po ako doon. Madami pera doon, pero malungkot po. Wala ka doon. Sama ka na lang. Oh, paano, Melissa? Ayaw ng bata. Jinjin, ayaw talaga. Malay mo, alam mo doon, magiging maganda kinabukasan mo. Feeling ko po, magiging maganda yung future ko kay Papa Michael. Sorry po, ingat na lang po kayo doon. Basta, kamustahin ko na lang po kayo sa sa WhatsApp. Ingat po. Sige. Michael, Ingat baka kayo. magbago isip mo ha. Ako wala akong problema, pero ang bata Jinjin, ayaw baka niya. magbago isip mo ha. Sorry po, Mama. Sorry, Papa Jordan. Okay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Isang Sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman Bato, to. bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Shit!
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal!
Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano, 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning.
magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bataw-bataw pick. Runong kanan.
Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo
pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama. Dulot ito ng matinding pangamba, lalo na sa mga magulang, guro at kapwa estudyante. Agad na nagsagawa ng investigasyon ang mga otoridad at natunto ng sospek na inaresto sa lalawigan ng Nueva Ecija. Sinabi ng pulisya na inamin naman umano ng sospek na biro lamang ang kanyang ginawa. Gayunman, iginiit ng mga otoridad na hindi biro ang bomb threat dahil nagdudulot ito ng takot, pagkaantala ng klase at pag-aaksaya ng oras at resources ng mga emergency responders. Nahaharap ang estudyante sa kasong paglabag sa Presidential Decree Number 1727 o Anti-Bomb Joke Law. Kasama ang iba pang posibleng paglabag kaugnay ng Cybercrime Prevention Act dahil sa paggamit umano ng social media sa pagbabanta. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic na bawal po ang bomb joke. Lalo na sa mga pampublikong lugar. At alam nyo, ginawa nyung estudyante na yon. Ano? Ano pre? Ginawa niya yung mga angkol kasi nga joke niya para wala daw pasok. Opo, naku, manadadamay ka naman. Wala talagang papasok. Sino bang gustong papasok? May bomba, may sasabog. Kahit ako. Oo. Diba? Paano pag may maganda na pumasok? Ay, kahit may band, papasok po ako sa loob.
tayong dalawa. Maldito ka talaga, pre. Kaya hindi po magandang biro yan. O, tingnan nyo, makasuhan ka pa. Oo. So, paalala. O, ano bang napulot natin sa aral na ito, Mang Kanor? Napulot natin na dapat may bomba? Hindi! Bawal nga yung bomb threat eh. O, paalala na yung mga panahon na magpo-post ka sa social media, kahit joke-joke lang po yan, mag-ingat tayo dahil ano mang ipopost mo online, may pananagutan ka kapag may mga ganyang kaso. Opo. Tulad ng bomb joke na yan. Sa airport, lalo. Huli ka talaga agad dyan. Nako. Even sa mga bus terminal. Oo. Even sa sample, PITX. Opo. O yan, may mataong lugar, maraming tao dyan. So, mga public places, seaports. Opo. Dito sa Pantalan. Good morning sa mga porters natin dyan. Saan pa ba? Yung mga mataong lugar. Sa mga sa mga terminal, mga jeep. Yan. Sa mall. Sa mga mall. Mall, bawal. Lalo na sa paaralan na maraming estudyante. So, bawal po talaga yung magjo-joke ka na. Lalo sa airport, kahit artista nga niya, nahuli. Opo. Na imbestigahan eh. Yung mga nagjo-joke lang. Sir, check lang po natin yung bag. Sabihin nung may-ari ng bag na alam, may bomba dyan. Nako! Patawag ka talaga. Sigurado. Bawal po kasi talaga yan. Kulong abutin mo talaga. Oo. Tapos pag joke-joke ka, tas ngayon pag nahuli ka, mangiyak-ngiyak ka. Kasi madidelay ang flight mo. Lahat madidelay. Tulad dun, walang pasok. Kasi ano po yan? Kung sa business area po yan eh. Oo. Ikaw ba, anak mo, sabihin na may naglagay dun sa social media na bobombahin ko yung school. Ikaw ba, papasukin mo yung anak mo? Nako. Siyempre, hindi. Hindi talaga. Joke lang pala yun. Oo. Imbis matuto yung anak mo, edi nawala na. Oo. Diba? So, yung mga joke-joke na yan, iwasan po natin yan, yung mga bomb joke na yan. Diba? Ikaw, pre, may joke ka, pre. May joke ka, pre. Ako naman kahit may bomba sa loob ng school, basta may siksi sa loob, siksi, papasok talaga ako. May siksi. Tayong dalawa, nakangiti ng kapwang masaya. Hi, fans! Hello, uy, nag-chat si Atilina. Gabaw, good morning, Atilina. Atilina. Sabi niya, tara, Jot, pasok na tayo sa school, Jot. Ayaw ko po, may bomba, ayaw ko po. Uy, si Mara nag-chat. Tara, Jot, pasok na tayo sa school, Jot. Tara, sabay-sabay tayo pumasok. Tara. Si Mara talaga, no? Nagtatampo na si Atilina. Ate Lorna Oliaras, good morning. Ate Jing, huwag ka nang malungkot dyan, ha? Mga nagtatahi dyan sa may palengke ng bayan ng Novaliches. Mga nagtatahi dito sa Taytay. Opo, mga sa Taytay. tiyanggihan sa Tiangge. Opo. Good morning sa inyo dia. Mga may buntag. At sa lahat mga driver po na masada ngayon, good morning po. Good morning, ha? Ulitin natin, bawal ang mga bomb joke. Bomb joke na yan. Kasi hindi talaga. Ako, ayan na, nag-react na sa Atilina. Jot, dapat bantay lang ka, Jot. Pag nagbiro ka sa mga sa mga ganung bagay, dapat doon sa chicks ka magbiro na para walang kaso. Pre, maldito ka talaga, pre. Ayan o, ayan. Oy, sabi ni Atilina, hi, Jot, biruin mo ako. Hindi, busog pa po ako eh. Busog pa po ako. Ayan. Uy, nag-chat si Mara, Jot. Mag-joke ka nga, Jot. Tara, sabay-sabay tayo, mag-joke, sabay-sabay tayo, tara. Sabay-sabay mag-joke. Ay, nako. Anyways, good morning ano mga suki. Abangan po, baka may winner tayo mamaya. Siyempre, meron naman talaga. 1-5 para sa ating Love Knows. No boundary! At pag nahuli namin kayo sa bahay nyo, sa tindahan nyo, o nasan man kayo, nakatutok sa 90.7 Love Radio, bibigyan namin kayo ng 1,000 pesos. Plus grocery. At kung wala ka pang gusto mo ng bago ng radyo, medyo luma na yung radyo mo. May radyo pa. Palitan yan mula sa Astron. Hi, Astron. Baka naman. Ayan. Sa ating kasama mo, Love. Ayan. Kaya tumutok lang mga kabisyo. Tuloy-tuloy pakikinig. Sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido.
magandang tanghali. Kumikinang na ulod, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Sobra na po akong nababurnout sa lahat ng bagay. Nakaka-burnout sa loob ng bahay, sa dami ng gawaing bahay. Nakaka-burnout sa loob ng opisina, sa dami ng gagawin sa opisina. At nakaka-burnout din po ang social media. Hi! How do you handle burnout? Thank you, Tambalan. God bless at sana makapagpadala ng alay soon. Grabe, impyernong-impyerno yun. Kaya nga eh. Parang wala ka na nakitang liwanag eh. Sunog na sunog siya eh. Correct, burn na burn. 'Di ba? Ano bang ibig sabihin ng burnout? Oh, ang ibig sabihin ng burn from the root word, taray, may pa root word. Ang etymology yan. Syempre sa salitang burn. Oo. Sunog. Oo. 'Di ba? Out. Sa Greek word. Oh, sa salitang Griego, burnikoking. Ibig sabihin, ayaw mo. Oo. Parang doon din ang galing Parang yung napapasok ka. Correct. Doon din ang galing ang salitang burnik. Ganyan, parang ayaw mo siya. Ito po ang epekto. Epekto po kapag may mga nakausap na police recently. Anyways, so burn. 'Di ba? Pag nababurnout ka, ibig sabihin na parang nakakaaligaga. Napapaso ka. Wala kang peace of mind. Oo, Yan. 'di ba? And you want out, parang ganyan. So, burnout, yun po ibig sabihin. Kung pakikinggan po natin yung kanyang reklamo, nakaka-burnout, nakakapagod, nakaka-fatigue ang eksena sa loob ng bahay kasi ang daming gawaing bahay. Ang daming nakaka-fatiga yung eksena sa loob ng ang tawag dito ng trabaho kasi apakaraming trabaho. Tapos nababurnout pa siya sa social media. Alam mo, kabisyo, may mga bagay na pwede kang i-control. May mga bagay na hindi mo makokontrol, 'di ba? So ano yung isa sa mga bagay na pwede mong i-control? You can for social media, for example, you can control kung sino yung gusto mong makita dyan. So kung ayaw mong makita yung tao, ayaw mong malapitan ka, ayaw mong makabasa ng mga nakakalurking yung mga post, di ba? You can always block. Pero diba? this is very alarming yung ma-burnout ka sa trabaho. Sa lahat. Ma-burnout ka sa lahat. Kasi marami pong kwento na this leads to to suicide. At ayaw natin yun. Kasi gusto natin na makahanap po tayo ng dahilan kung bakit gusto pa nating mabuhay. Diba? Although naiintindihan po natin, ako hindi ko masasabing talagang totally naiintindihan ko yung mga mental health issues kasi ang sinasabi nila. Meron ako nabasa na ganito, Jegs, dati. Meron siyang mental health problem. Tapos basta ang post niya was, tapos sabi ng iba, magdasal lang ako. Hindi lang nila alam. Gumanon siya. Tapos mababasa mo sa ilalim, dun sa thread ng mga comments, na nakaka-relate sila doon sa kanya, na minsan ganun o maghanap ka ng outlet, 'di ba? Kasi yun naman yung sinasabi natin, maghanap ka ng outlet, maghanap ka ng makakausap. Ang sinasabi nila, yung mga pinagdaanan talaga yung mga matitinding mental health issues, it's a brain thing na kumbaga parang may imbalance talaga na hindi naman hindi sila nagdadasal. It's just that hindi lang talaga nila makontrol yung isip nila. Ako, I would say kaya medyo ako dyan sa topic na yan, hindi talaga ako maalam dyan, and I will not even attempt na magdunong-dunungan dyan. Tingnan mo naman yung root word ko ng burnout, di ba? Burnikikos, kinkinikos, di ba? Okay, totoo naman na hindi madali para sa isang tao sabihin mo na magdasal ka. Kasi tandaan po natin yung prayer is a communication with God. Hindi siya bagay na nai-impose. It's a personal communication. So kung
hindi mo pa alam kung paano i-navigate yung spiritual life mo. So, paano ka magpe-pray ng tama? Correct. Kasi minsan Diba? kasi may mga ibang tao, idasal mo lang yan. Oo. Una talaga yung pagdarasal. Sa totoo kung hindi ka pa, wala ka pang, hindi ka pa marunong mag-communicate, hindi mo pa natitreat si God as a best friend, parang ganun, or hindi ka lang talaga nasanay. May mga Oo. taong ganun eh. Yes, Kaya nga, oo. 'di ba? Ito yung na-realize ko minsan nagtuturo ako ng mga tao sa meeting o magdasal ka, ganyan. Oo. And one thing I realized, hindi naman kasi lahat talaga, una, nagdadasal. Pangalawa, hindi lahat kayang magdasal ng out loud with Oo. everybody listening. Kasi personal yun eh. Diba? Yes, oo. Very, very personal. Galing sa puso kasi Correct, talaga oo. yun eh. Kaya tingnan mo, nung minsan po na nag-meeting kami, may inassign ako bigla. Kasi binambibigla po ako eh. Ikaw na magdasal. Anong ginawa niyang Oo. dasal? Dasal para sa mga guro. Oo. Nag-search sa ano. Nag-search sa Google. So, diba? binasa niya, tapos biglang Para sa ating mga guro. teachers. Kasi nga may mga tao talagang, we cannot blame them. Oo. Hindi talaga lahat ganun eh. Kaya siguro, ganun na lang yung parang pag-post niya na, tas sinabi nila sa akin, magdasal lang. Hindi Oo. talaga siya madali. Ganyan. And kung ano man yung parang what's going on in the brain na may pumitik dyan or nagsaray, di ba? Oo. Ganun naman kakomplikado yung Yes. utak natin eh. May part na nagsasara, may part na nagbubukas, Oo. may part na nagbubuhol-buhol. May nagsha-shutdown, Oo, di ba? meron ganun eh. Kaya ang amazing ng brain natin, kaya 'di ba, yung sa anxiety nung nagkaroon ako ng anxiety, binigyan ako ng doktor at yung kahit sinong doktor lang ang pwedeng mag-receive. Dapat merong may S2 license. Correct, oo. At merong may expiration din yung yung Right. reseta na yan. Correct. So sabi niya, itong gamot na to, iinumin mo lang pag feeling mo yung parang aligaga ka na something, parang nag-worry ka kasi binablock niya yung brain mo na hindi ka mag-iisip ng mga negatibo. Sabi ko, ganyan. napaka-amazing ng brain natin Correct na may ganun siya. Tama. May tama kasing pong gamot. Diba, na ganun. So, yung sinasabi ni Jegs na nakakatakot, itong nararamdaman mo na lahat nakaka-burnout. Oo. Kasi maaaring merong part ng brain, diba, na, Yes. na kailangang ayusin. Merong part ng brain na kailangang there's a part of your brain that needs to be fixed. Oo. Ngayon, kung halimbawa, may mga iba naman tao, Jegs, na hindi pupunta sa doktor, takot. Yes, oo. At saka syempre, medyo maharlika din, Oo mag-consult, naman. di ba? Kaya ito na tayo dun sa mga, ano ba mga pwede nating gawin? So Katulad para nga makatipid yan. sila, dito sila dito sa atin. Libre. Libre naman. Ito na nga, di ba? So kaya nga tayo, mga safe lang din yung mga sagot natin, which is number one, kung nababurnout ka sa social media, katulad, for us Catholics, this is the Lenten season. Fasting ka. Pwede ka Sa mag-fasting sa SOCMED. Yes. Social media detox. 'Di ba? And marirealize mo, at ito realization ng iba kasi never ko pa nagawa yung detox na yan. Yung detox na yan, parang nagawa ko parang ilang araw lang. Nare-realize ng iba na nabawasan yung stress nila dahil hindi sila nakatutok lagi sa Correct. social media na puro nega. Yes. Diba? Yung ganon. So, yun yung mga pwede mong gawin. Diba? Ano ba yung mga nababasa mo, napapanood mo, na laging nagbibigay sa'yo lalo ng anxiety or stress? Parang Ayan. nababurnout ka sa mga binabasa. Oo. May o trigger kasi pinapanood. yung anxiety. So, dapat alam mo kung ano yung trigger, sino yung trigger. Ayan. Yun yung mga iiwasan Correct, mo. di ba? Parang yung isang kong kaibigan, ang trigger niya lagi yung kumars niya na post ng post ng mga bagong biling gamit. Oo. So sabi niya, naiinis siya. So tuwing nakikita niyo yung mga post, naiinis siya na dati hindi naman din siya mainggitin, naging mainggitin. So sabi ko sa kanya, una, wala kang magagawa, social media niya yon. So kung gusto niya mag-post dyan ng lahat ng bibili niya, ultimo butil ng bigas, di ba? Wala tayong magagawa. Ang pwede mong gawin, pwede mo siyang i-block. Pwede mo i-block yung mga post niya, pwede mo siyang i-unfriend. Ganun lang yun, unfollow, ganon. Kasi magkakaiba tayo ng POVs. Like for example, doon sa commerce na nagpo-post sa mga kumbaga thankful lang siya sa mga blessings. Correct. Hindi para mag-flex o hindi mo sure. May mga iba para mag-flex talaga. And hindi din natin sila masisisi. Paano kung kaya sila nagaganon? Kasi all their lives, hindi sila, hikahos. Yes. Ngayon nagkaroon siya ng bagong cellphone, nagkaroon siya ng bagong trabaho, or nagkaroon siya ng bagong gadget or whatever it is, flex niya talaga. Wala akong maiyabang dati. Iba-iba Tama ka, Jigs. May iba, i-flex nila kasi nagyayabang sila. May mga iba,
to inspire. Yes, Na kung kaya ko, kaya nyo rin. May mga iba naman nang yayamot, Oo. 'di ba? So hindi natin makokontrol kung ano yung rason nila ba't sila nagpo-post. Ayan. So kahit katrabaho mo kuminsan na wala namang ginagawa, pag dumaan sa wall mo, may parang nabubwisit ka. Oo, 'di ba? So pwede mo namang i-unfollow Pwede. Oo, friends pa rin din naman kayo. Correct. 'Di ba? Kung ayaw mo talaga, i-block mo na. Oo, Peace diba? of mind mo naman ang nakasalalay dito Halimbawa, nung kasagsagan, nung bago pa yung social media, yung camera 360. Ayan, yung halos mabura na yung ilong. Sa Puro sobrang lahat dumadaan sa feed mo. filter. Tapos maya-maya makasalubong mo. Oo, 'di ba? Parang hindi naman ganito kakinis sa tunay na buhay. Mabubwisit ka. O sa halip na hindi ka nabubwisit ka. So anong gagawin mo? Unfollow. Ayan. Yan mga pwede mo makontrol. Ngayon, tungkol dun sa burnout sa trabaho, kaya nga 'di ba may break? Kaya kasing importante po ng lunch break at coffee break, ng recess time or lunch time kung sa school man, kasing importante 'yun ng oras ng pag-aaral o oras ng pagtatrabaho. Ayan. So kaya may ganon, kaya din may weekend. Ayan. Tsaka Kaya din may leave. May leave yan, Oo, kaya din merong mga leave. I-avail mo yan. Oo. Para nang sagin na ma-refresh ka. Diba? Ganon. Ngayon sa bahay, ang daming gagawin. Pwede mo namang di gawin eh. Oo. Diba? Wala namang requirement eh. Ako minsan, halimbawa ganyan, ay, ito ba naman tong closet ko? Talagang parang lulubog na siya. So minsan nasistress ako kapag tinitingnan ko. Tapos ang ginagawa ko, tumatalikod ako, bala kayo dyan. Bala kayo dyan, edi sa kanila lang kita atupagin kapag ka meron na akong oras. O kaya unti-unti. Hindi mo naman kailangan tapusin lahat in one day. Tandaan, lalong-lalo na sa trabaho, kung tatapusin mo lahat yan today, wala ka nang gagawin bukas. Tama. Tamaran ka lang in some aspects. Kung iisipin niyo po, parang madali lang yung mga pinagsasabi namin, hindi po madali. Hindi rin. Oo. Hindi rin. Sa totoo lang, alam mo, kung anong Jegs, pinagsasabi namin, hindi po madali ito sa inyo na mga may pinagdadaanan na ganun. tsaka kami mismo hindi namin nagagawa. Oo. Sinishare namin sa inyo para magawa Oo. nyo. Kasi kami hindi namin magawa. Ito lang yung mga possibilities. Pero isa sa mga possible na pwedeng gawin mo para mawala yung burnout niya. Hanapin mo yung purpose ng buhay mo. Baka kasi syempre paulit-ulit ka doon sa same thing na ginagawa. Ayan. Parang wala ng purpose. Siguro kung ano ba yung bukod sa yung purpose mo, ano ba yung bagay na parang nahahappy kang gawin? Oo, bagong hobby perhaps, Oo. bagong set of friends na lalago ka, na mag-i-improve ka. Diba? Diba? Pwede mong gawin yun. Oo. Diba? Para hindi ka naman totally ma-burn out. Go out. Ayan. Relax. Correct. Try mo lahat ng mga ibang paraan bago ka parang ma-stress. Bigyan mo kami alay. Oh, yan, Kita yan, tayo. yan. Alay Let's mo. go. Ako po ang kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala ko yung Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talagang tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Opa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din.
Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye! Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yametay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy!
Sinota mo ang best friend ko! Oh, oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, mga katas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit naman. Tanya Chinita.
Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa, kokol! Kasama mo kami kabisyo. Narito ang isa sa mga nahuling nakatutok sa Love Radio na nanalo sa Kasama Mo Love. Hi guys! Another day, another cash, another grocery para sa ating Kasama Mo Love dito sa Tondo. Hello, madam! Hello, sir! Good morning! Angkol Dagol po ng Love Radio. At narinig ko naka-Love Radio ka dito sa bahay niyo Opo, po. lagi po kami nakikinig sa Ayan. 90.7 Love Ayan. Radio. Pangalan niyo po muna, madam. Ay, ako po si Gina Abeg ng Tondo, Manila. Anong pinagkakabalahan ni Ma'am Gina? Ako po'y lagi nakikinig sa 90.7 Love Radio. Anong trabaho niyo po? Anong trabaho niyo? Ay, nag-aalaga lang po ng nanay kung may sakit. At syempre, nakikinig ka. Opo, lagi po. Saan? Sa basic! Yan, basic na basic. At dahil naka-tune in ka pala sa Love Radio, hindi, pasasayahin pa kita. Oh, ito, 1,000 pesos! At hindi lang yan. Ha? Dadagdagan po yung kasiyahan mo. Gusto mo ba? Oh, may grocery pa tayo! Ay, maraming po salamat sa 90.7 at nakakatulong po kayo sa ibang tao. Po, lagi po kong nakinig sa 90.7 kasi po, ito po yung nakakatuwa, lalo na po sila DJ Nico Yala, DJ Bandido. Thank you po. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic yan! Kami kabisyo. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pre, parang kinikilig ka doon sa nanalo, pre. Oo, congratulations po sa mga nanalo po. Pag nahuli na naka-Love Radio, nakatutok sa Love Radio, may 1,000 pesos. Yun. May grocery. Yun. Tapos, pag wala ka, kunyari, Wala kang ano. may sira yung radyo mo, na yung sira. radyo mo, Sira mahina na. na. Di, bibigyan natin ng radyo mula sa Astron. Wow. Kaya abangan nyo kami dyan sa mga lugar nyo po. Oo. Mga kabisyo. Yan po ang ating Kasama Mo Oh, Love. love. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang galing-galing mo talaga, pre. Ano mga drivers, mga nalungkot sila. Oo, mga driver, kasama din kayo. Okay, malungkot. Ay, kaguol kay apil gyapon mo. Apel mo gahapon mo tanan. Oo, kasama mga drivers natin para sa ating LKNB or Love Knows. No boundary! Basta driver, sweet lover. Hoy, mga miss, pantayin si mister. Mga babaerong driver. Damay ka pa na, damay ka pa. Nagda-drive ka rin ng bago mong e-bike, pre. Hindi. Si driver ka rin. Si driver din ako. Kasama rin ako doon. Sa? Sa 6. Ay, good morning lahat ng mga drivers natin. Sa mga hindi pa nagpalista, madali lang yan. Oo. Paano magpalista? Punta po sa MBC Media Group po. Sa baba lang po sa may MBC Building po. Katabi po ng Hollywood Theater. Bumirma na po kayo dyan ng pangalan mo, address, plate number, saka contact number. Yan. Libre lang po magpalista dito. Opo. So, may chance ka na manalo kasi nagpalista ka. At saka tune in, tune in. Tune in ka syempre para malaman mo kung nanalo ka. Yan. Saka para po manalo kayo na hindi po fake po yung pagkapanalo nyo, tatawagan kayo ng aming PNA si Charm. Ayan. Paano pala kung nagpalista siya tapos may bayad daw ang palista? Ay, wala. Si Mang Kanor yun. Ayan, si Mang Kanor ang sagot na dyan. Pre! Grabe ka, pre! Nabulabog yung modus ko, guys. May modus pa. Hoy, walang bayad yung palista, ha? Libre po yan. So, ikaw man ay nagdadrive ng taxi, electric man yung taxi mo, o LPG man yan, o gas. Opo. Tapos, yung mga green GSM, yung mga InDrive, Grab. EV taxi kasama niyo pa. EV taxi. yan, Lahat po nagumagala sa kalsada. Tapos, mga rider natin, Lalamove, yun. mga Move Angkas, Bobit. Yan, kasama po yan. Palista lang po kayo. At, meron pa isa. Mayroon pa. Pag nasakyan ka ng ating maratone. Maratone, ang ating huli queen. Yun. Nahuli niya yung driver. Pati si Rocky Terra nakakahuli din. Yun. Nahuli niya, nasakyan ka, tapos naka-tune in ka sa 90.7 Love Radio. At saka si Uncle Dagol. Uncle Dagol, sumasakit din yung taxi yan. Iba yung sinasakyan mo. Aray pa! 1.5 din yan! 1.5 din. Sama-sama.
Basic yan. Basta Opo. naka-tune in ka. Pag Opo. sakay namin ng taxi mo o ng grab mo, Opo. o in-drive mo o angkas car mo, Opo. 1.5 din yan. Oo. Basta naka-tune Opo. in. At saka paalala ko rin po sa mga nakikinig po, huwag na po kayo maglipat sa mga istasyon. Sa Love Radio lang po. Ito yung tunay na namimigay ng cash. Aba. At dahil pre, mag-rap ka nga. Gusto ko marinig yung rap ng isang Kajud Pinong. Ano Top 3. Ito po ang Love Radio. Nagbibigay ng cash sa inyo. 1.5 pag kayo'y nahuli. Pag napahuli ng asawa nyo. Takbo na. Ayan na. Sabulabog tuloy. Ayusin mo ang rap kasi. Uy, nag-I love you si Lina sa'yo. Hoy, busog pa po ako. Uy, nag-I love you si Mara sa'yo. Sasagutin na po kita. Emily pa. Gusto niya talaga maganda. Bata na maganda. Parang katulad ni Mara. Uy, sexy. Sexy. Ito na, mga drivers natin. Mark Anthony Eliasar, Alfred Machilino, Rowell, Mac Jobs Berodaso, sila Luwalhati, sila Sir Romel Tarin, mga taga HPG. Uy, SPJ. Uy, good morning mga taga HPG. Sa mga SJ, good morning din po. SJ. SJ. Ayan na mga basta SJ. Babaero. Basta SJ. Nako, mag-iingat kayo sa mga SJ. Salamat sa inyo. Pati na sa palengke. Nagtitinda ng karne. Uy. Ano pag tinitinda sa palengke? At saka, isda din o gulay. Isda. Ay, di na isda. Hindi pa bilasa. Ang aking isda. Presko pa. Kasama ng yelo pa. Apa, mas presko pa sa tindira. Oo. Gusto mo ba isda o tindira? Tindera. Take it down. Tama na. Grabe kayo ha. Sige guys, dagan kayong salamat. Sa ngalan ni Tita Max. May ano lang guys, may importante lang nasikaso si Tita Max. So, Opo. dagan kayong salamat. Susunod na ang Dear Love with Broski. Bay, kunyo, Bicolano. Galing mo talaga, bro. I-chat na si Lina Gabaw. Ay, ganyan ka, Jot. Wala talaga ako lakas sa'yo, Jot. Busog pa po Catalina. Sorry po. Busog. Dagan kayong salamat, guys. And ayan po, ang oras natin, it's now 8:40. Mga kabisyo, ito po, 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!